Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Welcome back po sa ChaRey TV. May na-receive po tayong request. Ito po ay galing kay Antoinette. Ang request niya po is, paano po gumawa ng homemade ice cream. So, gagawa tayo ngayon ng homemade ice cream. So, bago po tayo mag-start, kung bago ka po sa aming YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, i-consider mo na yan na mag-subscribe by clicking the red button below at pakiclick na rin po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong video uploads namin. So, tara, ipapakita ko na po yung mga ingredients. Pero bago yan, pasok! Intro! Ito po ang ating mga ingredients. 1/2 cup powdered milk, 1 whole can condensed milk, at 4 cans of Nestle cream, 90 grams Oreo Cookies sa ating pong flavor, at 1 tablespoon Ube Flavor at 2 tablespoon Ube color. I-make sure po natin ng ating pong Nestle cream ay malamig po siya or chilled po siya. So, pwede po natin siyang i-ref na overnight and then pwede na natin siyang gamitin the next day. Paghaluin lang natin itong mga ingredients at imimix po natin siya gamit ang hand mixer. Idadagdag na natin ang ating powdered milk. Pwede po tayong gumamit ng Anchor, Nido, or Bear Brand. So yan, i-mix po natin dito sa ating pong condensed milk at Nestle cream. I-mix lang natin siya mabuti gamit ang ating hand mixer. Hanggang sa ma-reach po natin itong texture na ganito, hanggang lumapot po yung ating mixture, pwede na natin siyang lagyan ng flavor. Nasa sa inyo po yun kung ano pong gusto nyong flavor sa inyo pong ice cream.
Pero sa tutorial na to, ang gagamitin po naming flavor is cookies and cream at ube macapuno. So hahatiin ko po yung mixture na ginawa natin dahil dalawang flavor po yung gagawin natin dito na ice cream. So uunahin natin na gawin ang cookies and cream. Ito po ang ating Oreo. 90 grams po yung gagamitin natin dito. At dudurugin lang natin siya. Tapos ito po yung ating ihahalo sa ating pong mixture. After po natin ito ilagay sa ating mixture, i-hand mixer po ulit natin siya para mahalo po siya ng mabuti. So ito na po ang ating cookies and cream ice cream. Ilalagay lang natin ito sa container at pwede na natin itong ilagay sa freezer. Isusunod naman natin ang Ube Macapuno Flavor. Ilalagay po natin yung kalahati na mixture. Tapos maglalagay po tayo ng 1 tablespoon na Ube Flavor. At 2 tablespoon na Ube Color. Haluin lang natin siya mabuti gamit ulit ang ating hand mixer. Tapos, ilalagay na rin natin ang ating makapuno.
po ang ating Ube Macapuno ice cream. Ilalagay natin ito sa isang container at ipapasok na natin siya sa freezer. So ayan na po guys ang ating homemade ice cream. Nakagawa po tayo today ng dalawang flavor, cookies and cream at ube macapuno. Itong video tutorial na to ay gagawin naming marami pong version. Dahil ipapakita pa po namin ang mga iba't ibang paraan sa paggawa ng ice cream. Kaya ano pa inaantay nyo? Mag-subscribe na at paki-click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video uploads namin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.